Yan. Yan. Lagyan natin ang kamatis. Huwag natin ilata yung yung kamatis. Okay, like. Yan po. Ito yung egg omelette natin. Lagyan ko ng cheese. Ayan. Ayan. Naluto na. Tayo na natin. Egg. Tapos meron natin adobo dito.
kape. At kanin. Kain tayo. Thank you for everything. Give this to myself. Kape po. Magkamay na lang ako. Masarap pa yung kanin pagsaing. And medyo hindi ko rin gusto yung basa. Yung tamang-tama lang. Ang sarap ng itlog kasi meron cheese. Nilagyan ko ng cheese.
Tapos tayo kumain, tapos tayo magdaba. So, ngayon, maglinis na naman tayo. Itong orange na. Yung orange. Try natin kung paano. Try nga natin ito kung panis. Hindi siya masyado siyang dry.
Masyado siyang dry. Tapos di na siya juicy. Masyado siyang dry. Saka matigas. Mahal pa. Mag-linis tayo. Thank you po. God bless you.